Welcome back mga kakatsu. Sa video ko ito ay turo ko sa inyo kung paano mag-install ng isang window type na air conditioner. So ito po guys, ito po yung air conditioner natin na i-install. Okay, so meron tayong circuit breaker, wire, marina, mga tools and equipments that we use, parts. Okay, so ibarina natin yung install natin muna yung circuit breaker niya. I-mount muna natin kung saan nakapesto. And then, nakatingpid yung tools para mabilis yung trabaho. Isang Ruyo electrical circuit breaker with cover and outlet. So, yun yung para sa aircon natin guys. Meron ng built-in na saksakan sa ilalim na part. Kaya very convenient po. So ayan po, na-install na po natin. Nilagayan po natin, pati na yung plastic molding niya. Nilagayan ng wire. Punta sa pagkukunan natin ng supply. Yan, so sobrang linis tingnan. Basta naka-plastic molding yan. Okay, so ikita natin ng ayos yung terminals niya para iwas short circuit or lost contact. So yan yung built-in na receptacle niya. Receptacle outlet. So ayan po guys, kinabit pa natin cover at casing niya. Oops. Okay. Basta na. Okay, so ayan po. Scroll lang natin. Okay. Okay, so check natin. I-open muna natin guys. I-check natin sa loob. Ako nag-order lang naman ako. Nag-order lang naman ako yan guys. Bagong aircon. So malamig dito. Dito. Sarado ng balo. So ayan po guys. Sarado kaya dito. Yung sa may... Yan, balik natin yung cover niya. Open. Doon sa lang foreign objects. Okay, so saksakan natin. Para ma-check natin kung gagana ba ito.
Yan, pogi-pogi. Linis na pagka-install. Basta merong plastic molding. Ganda talaga kalalabasan. Okay, so set natin yung settings niya. Yung fan speed. Lagay natin yan sa high mode. Lagay natin sa cool. Sobrang lamig din guys. Okay, so set natin sa high. Sobrang lamig talaga. Yun na pa mga guys. Sana may meron kayo natutunan. Don't forget to like, subscribe, and hit the button below.